Hello beautiful people! Dahil tinamad tayong mamalingke, ito na lang ang ulamin natin, no guys. Kaya madami kaming ganyan kasi ang main purpose ay para hawakan yung lupa, no, para hindi siya gumuho kasi daanan yan guys. And nagsisilbi din siyang bakod para hindi mahulog yung mga batang dumadaan. Hindi kami makapag-harvest ng laman dyan kasi matigas yung lupa ba. Kaya hindi nagkakalaman yung ugat. So ang main purpose talaga is pangbakod. Ayan, first time natin palang magluto ng dahon ng kamoteng kahoy. Ganito lang ang paghimay natin, no? Hindi na natin liitan pa. Ayan, lagyan natin ng asin para mapiga yung toxin niya ba guys, kasi may toxin daw yan. And then mawala din yung pait-pait niya. Piga-pigain lang ng ganyan guys para lumabas yung katas. Ang luto pala natin dito guys ay gataan natin. Panoorin na lang po hanggang dulo. Samahan natin pala yan ng chicken breast. Yan, gisa-gisa muna tayo. Ang gagamitin nating pangpalasa ay patis, paminta, turmeric, paprika, and then lagyan natin ng kaunting curry powder. Lagyan din natin ng isang chicken cube. And ayan na guys, luto na. Thank you for watching. Please comment down below ang mga suggestions. Thank you.